Napasakamay na ng pulisya ang sospek sa pagnanakaw sa dalawang turistang Korean national sa loob ng isang subdivision sa Clark Freeport Zone noong May 31. Kinilala ang sospek na si Richard Dangayan, dating driver ng dalawang biktima na sina Gun Lee at Seongjun Park. Base sa investigasyon, habang naghihintay umano ng food delivery ang dalawang turista kasama ang kanilang local escort na si Karen Rose Maningo, ay bigla na lang pumasok ang dalawang nakabonet na lalaki at saka sila pinosasan. Nang mga panahong iyon, nasa kanyang kwarto rin si Dangayan at pinasasan ng dalawang lalaking kalaunay na pag-alamang kasabwat niya sa krimen. Nang ipatawag para sa investigasyon si Dangayan, nakita sa kanyang cellphone ang palitan nila ng mensahe ng dalawang sospek. Dito niya na rin inamin na kasabwat siya sa naturang pagnanakaw. Natangay ng mga sospek ang pera at mga gamit na nagkakahalaga ng 7.5 million pesos. Kabilang na riyan ang 26,900 pesos, 5 million Korean won, mga alahas, luxury bags at ATM card. Kasalukuyan pa namang tinutugis ng mga otoridad ang dalawang kasabwat ni Dangayan na kinilalang sina Reynaldo Casiao Beatriz at isang kinilala lamang sa pangalan na Migs. Rainiel Pawid, CLTV News.